O ayan mga katsingin, tapos na niluto natin. Meron pang ito, kasamang lumpia. Nangingitim talaga ito mga katsingin. Malapit na itong mauling, pero okay naman na ito mga katsingin kasi ang ginamit natin sa pag-fried mga katsingin, yung mantika sa isaw natin, yung syai, niluto natin. Pero okay naman ito mga katsingin, hindi naman ito mapait. Yan mga katsingin. Siyempre mga katsingin, shout out muna tayo. Shout out ako ni Art Alolino, yung kapitbahay ko sa sa inupahan kong bahay sa Hipodromo. Yung batang makulit pero mabait naman talaga ito mga katsingin, yung batang to. Ito na dong, Art Alolino. Shout out ako sa iyo. At shout out ako ni Daryl Maniha, yung trabahante sa tinatrabahoan ko. Super supportive talaga ito sa akin mga katsingin, pati yung anak niya. Masaya talaga manonood sa mga video ko yung anak niya. Shout out ako sa iyo, Sir Daryl Maniha, at sa iyong anak na nagustuhan niyang mga video ko. Shout out ako sa iyong anak. Hindi ko po alam yung pangalan ng anak mo, sir. Hindi ko po natandaan. Basta shout out talaga ako sa anak mo. Manonood talaga sa mga video ko. So ayan, meron na tayong kakainin sa harapan natin. Siyempre, pagkain ito ng mahinang nilalang, siyempre manalangin muna tayo. Yan, umpisa natin kumain. Tikman natin yung niluluto natin. Masarap ba talaga? At crispy pa. Wow! At meron pa tayong sausawan natin mga katsingin. Itong sausawan natin mga katsingin, masarap talaga mga katsingin. Tikman natin mga katsingin. Harap. Crispy. Hindi, harap. Grabe. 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 Crispy talaga. Hindi. Ako makaramdam ng ibang lasa. Hindi ako makaramdam ng ibang kasing nilalam. Kasi kanina nakita nyo, grabe ang paglilinis ko. Paano masabi? Grabe talaga. Hirap talaga. Ang tagal matapos. Kaya, siyempre sulit naman kasi tayo naman ang kumakain. Grabe talaga mga katsingin. Ito ang gagawin niyo mga katsingin. Masarap talaga ito mga katsingin sa pang-ulam. At siyempre, pagpulutan. Parisan nyo lang ito ng iba't ibang klaseng alak. Ang gusto ko ipares dito yung ng tando-tando or impi-impi. Sarap talaga ito ipares sa tando-tando o sa impi-impi ba. Grabe mga katsingin. Grabe, ang sarap. Kain natin mga katsingin, mais. Yung kanin natin, grabe talaga. Masarap talaga kapag ito ang ipares natin. Yung kaning mais. Wow! Grabe talaga mga katsingin, ang sarap. Yung kamatis mga katsingin, sarap talaga ito. Apa? Walang katumbas sa sarap mga katsingin. Grabe ang sarap talaga.
Abe. Ang anghang pala ng ano, ng sauce talaga mga katingin. Hot sauce pala ito mga katingin. Grabe, ang halang, ang hangang. Ito mga katingin, masarap talaga ito. Pangpulutan mga katingin. Walang katumbas dito sa sarap. Siyempre basta ako ang magluluto. Paano masabi? Diskarte ko na to. Basta gayahin nyo lang yung ano ang ginagawa ko sa ano sa pag-prepare sa ano ba sa niluto ko yung ganito. Bawa yun. Ang lambot talaga mga tingin kasi pinakuluan natin kanina. Pinalambot natin ng ano ng kunti. Tingnan mga katingin. Kasi itong large intestine mga katingin, ang ano ito, gahi ba? Gahi. Iwan ko kung anong Tagalog sa ano gahi. Gahi. Matigas. Tigas talaga. Yan. Mataligas talaga at tumahin. Yan. Kaya, ang ginawa ko, na pinalambot ko ng ano, ng kunti. Para hindi tayo mahirapan sa ano, sa pag-fried. Ha? Grabe, ang lambot talaga. Kung hindi ko pa ito pinalambot, pinakuluan mga katingin, ang tigas talaga ito. Grabe mga katingin. Ito ang gayahan ko. Dito ako kumakain. Grabe. Sarap talaga tingin yung sakaning mais. Nagpusos ang malabas mga katingin na. Grabe. Nabi sa ito masarap mga katingin kung nilagyan ko pa ito ng ng sili ang sasawan ko kasi wala nang bungang sili namin dito. Naubos na. Abe. Abe ha? Daming kanin mga katingin. Pero kayanin ko itong uubusin. Kasi masarap ang ulam natin. Ibang pala. Bilisan natin. Para matapos agad tayo. Grabe. Grabe, walang katumbas na natin.
Sarap po, no? Ako lang ang nagwapuhan sa akin. Iwan ko sa inyo kung gwapo ba ako sa tingin niyo. Joke lang talaga. Joke lang. Importante na masaya kayo mga katingin. No? At siyempre mga katingin, at sa lahat na nanonood din dyan, hindi lang kayo sa manonood lang. Siyempre, mag-subscribe naman kayo at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong video ko. Masaya na talaga ako. At siyempre, sa lahat ng nanonood dyan sa tabuhan ko, sa lahat ng rekontik, sana hingi ko sa inyo, mag-subscribe na kayo kasi alam ko naman na kunti lang ang nag-subscribe sa akin. Kasi nahihiya talaga ako sa inyo na personalin ko kayo na mag-subscribe sa akin. Basta kayo na lang ang bahala, na importante na may tao kayong na natutulungan. Siyempre ako at balang araw mga katsingin, hindi lang ako ang natutulungan ninyo sa isang subscribe lang ninyo. Kung malagpasan natin ito ng ginagawa ko, tiyak na marami pa akong gustong matutulungan. Siyempre naman sa kailangan ko, hirap talaga kasi napilitan ako na gumawa nito. Kahit na hindi ko pa po alam, pero ginawaan ko ng ng paraan para para makapag-umpisa ako gaya nito ang ginagawa ko. Grabe. Ang talaga niya. Hanghang. Grabe. No, may kasama na ako mga katingin, no? Ang ganda talaga ng niming. Gago! Yan mga katingin. Challenge ko ito sa inyo. Ganito. Yung challenge ko sa inyo na ganito kayo, makain. No. Dapat na maubos ng katingin, no? Malapit na. Marami pa tayong ang ulam. Tamang-tama. Tando at impil lang ko lang ito mga katingin. Grabe, masarap talaga. Mapulutan, grabe. Walang biro. Grabe, talaga, sobra.
Shout out ako lahat sa sa kapitbahay ko sa sa Hipodomo, sa inupahan ko. Shout out ako sa inyo mga bay. Mga kasingin. Shout out ako sa inyo. Crispy talaga. Tamang-tama talaga sa sa timpla mga kasingin. Busog talaga. Ubos na mga tingin, no? Ubos na. Sabi, ang sarap, ang busog talaga. Hoy, Eren! Ang laki ng ulo mo. Sabi ka dyan.
Tatlong baso ang inumin natin mga katsingin. Ito ang standard. Busog talaga katsingin. Grabe. Hanggang dito lang mga katsingin. I love you. Bye.